welcome to my another vlog. Today, gusto ko lang share sa inyo kung ano yung gamit ko pag nagvi-video ako, tapos kung ano yung gamit ko na app pag nag-edit ako ng video. Actually, pag nag-edit ako, ang gamit ko lang is yung phone ko, which is the iPhone 11 Pro Max. Nagustuhan ko tong phone na to kasi sobrang linaw ng video, tapos yung picture din. Tapos meron siyang stabilizer. Yung first video ko, second and third videos, pag nag-edit ako, ginagamit ko is laptop. Pero since lagi akong busy, kung minsan hindi ko maharap mag-edit, so nag-search ako ng mga app na pwede kong gamitin sa phone lang, yung ando na lahat ng kailangan ko pag nag-edit ako ng video. Tapos including na rin pati pictures, yung madali lang gamitin. Since marami namang free app, pero may isang app na nagustuhan ko, kaso nga lang hindi siya free, which is this. Nung trinay ko siya kasi may 7-day trial, and nakita ko na lahat ng kailangan ko dun pag nag-edit ako ng video, nandun na lahat. Iwan ko lang sa iba, pero para sa akin gusto ko yun. Yun nga lang, ang price niya every year $28.49 Australian dollars. Hindi ko alam kung magkano yun sa Pilipinas. Tapos pagdating naman sa pictures, ang ginagamit ko is yung isa, yung Buzzart. Pero dalawa yung ginagamit ko. Yung isa, Canva. Yung isa naman is Buzzart. Yung Buzzart, meron may bayad yun. Alam ko yung Buzzart, every 3 months, ang bayad is $3.49. Pero yung Canva naman, ginagamit ko. Pagdating sa font, mas gusto ko yung Canva kasi free, aside sa free siya, and gusto ko yung font kasi marami kang pagpipilian. Ang nagustuhan ko lang dun sa Buzzart is yung pag nag-edit ka ng picture mo. Kunwari gusto mong i-cut yung picture mo lang, yung hindi kasama yung background, meron doon na parang magic cut. Ika-cut na automatic yung image na gusto mong i-cut. So, yun lang yung pinaka gusto. Meron din magagandang font templates kagaya din ng Canva. Kasi kung gusto ko lang ng madalian, yung mabilisan ng pag-edit pag sa pictures, ang gamit ko yung Canva. Pero pag gusto kong i-cut yung image ko, ang gamit ko yung Buzzart. Yun nga lang, yung Buzzart hindi free. So, papakita ko sa inyo kung paano ko ine-edit yung pictures ko and yung video ko. So, pag gusto ko mag-add ng video, for example, hanap tayo ng video. Yan. Pwede ka mag-adjust ng color, ng brightness, contrast, saturation, at marami pang iba. Pag mag-a-add ka ng stickers, pwede rin. Or pag gusto mo naman ng GIF or GIF, pag gusto mo naman maglagay ng font, example, lalagay ko yung name ng baby ko. Pwede mo rin siyang lagyan ng effects kung gusto mo, animation. Kung gusto mo naman mag-add ng music sa video mo, punta ka lang sa audio, music, tapos marami kang pagpipilian ng music dito mismo sa app na to, na free. Kung gusto mo naman mag-download ng music sa YouTube, kailangan punta ka ng YouTube, pili ka ng music na gusto mo na free, hindi siya copyright. And then after that,
copy mo yung link. Punta ka sa share. Go to documents. Click the Safari below, the color blue one. Then search the YouTube converter for MP3. Paste the link that you copied from YouTube. Download. Now it's downloading. And it's finished. And open the video lip again. Check the previous video that you edit. Click the audio, music, artist, and then search downloads, which is the documents. Then find the music that you downloaded. Click it, and it's already added to your video or attached to your video. If you want to edit the photo, just go to Canva from your app. Just click blank to start. Upload photo you like. Then after nyo pumili ng photo or picture from your album, you can enlarge or resize the picture you want. Then may iba't ibang filters din na pwedeng pagpilian. There's so many choices of illustrations that you can insert to your photo. Also shapes and stickers. You can add text or font style you want. Kung gusto mo rin palitan ng color yung text ng kahit anong gusto mo, okay lang. And dito naman sa Bazaar, if I want to cut an image, punta ka lang sa edit and then magic. Katapos automatic na magka-cut na yung image na gusto mo. If you want to put a background, just go to add and then background. Then you can choose any background you like. You can also add text in your picture. Change the color and font style you want. And lastly, pwede ka rin mag-add ng stickers na gusto mo. Explore nyo lang. I'm sure na magugustuhan nyo tong app na to. So, ayan guys. Hopefully, nagustuhan nyo yung video ko. And sana nakatulong kahit konti doon sa mga mahilig mag-edit ng video para may idea lang kung anong gamit nilang app pag nag-edit sila sa phone. So see you next time. Don't forget to comment down below kung nagustuhan yung video ko. Subscribe to my channel. Also, don't forget to click the bell notifications, like, and share my video. Bye!